Yun, no? Welcome back to my channel ulit mga kagamba. Bago tayo mag-umpisa, shoutout muna tayo kay Joyce Mio. Yan, nagtatanong siya. Hindi daw niya ako maintindihan na sabi nangangati daw ang mata. 2 araw na nangati mata ko kasi madami yung dumating. Yung mata ko, hindi ko nagluluha. Tapos nagbabahing ako. Ngaya kanina umaga nga lang medyo lumuwag yung hininga ko eh. Joyce Mio. Basta't may gagamba, Joyce Mio. Gusto punta ka rito, hiramin mo yung sipon ko at saka katinang mata. Tapos shout out tayo kay Gagambal TV na walang sawang sumusuporta sa atin, makagagamba man o makapolitical vlog man yan. Ngayon mag-unboxing tayo. Pero bago yan, kung bago ka pa lang ngayon, ka pa lang nakadalaw sa aking YouTube channel, baka pwedeng pa-subscribe ng ating YouTube channel, pa-like, pa-share na rin, at pindot na rin yung notification bell para lagi tayong updated sa mga in-upload na video. Yan, maraming salamat sa mga nagsishare ng aking video para mas maraming nakakapanood. Yan, at dumami naman yung mga viewers natin at kulilat na yung aking channel mga kagamba. Yun, mag-unboxing tayo. Tagalog pa rin to, yung Nueva Ecija, sumablay. Hindi umilaw, tinamad yung tao. Kaya Tagalog na Pangasinan pa rin ito. Video, mga Jolins na mga gagamba. Yan, pero yan, bago yan, hilingin ko sa inyo na sana suportahan natin si General Bantag, mga kagamba. At yan ang pag-asa natin sa Senado. Payag ba kayo na General Bantag ang berdugo sa Senado? Di ba? Di ba magandang pakinggan? Para mayroon tayong berdugo sa Senado, mga kagamba. Kasi ito, panoorin natin itong unboxing natin. Ayan siya. Bali, Tagalog yan mga kagamba. Ganyan na itsura ng Tagalog. Tandaan nyo, ganyan lagi itsura ng Tagalog. Mga bulintik lagi. Mga julins. Pero may mga magaganda rin, may mga tigrihan pa rin na maganda. Maganda yung haba. Hindi na rin siyang pang tournament kung pang mahirap lang. Wag na yung mga malakihan na makagaya ng Cebu. Jinsan na napakamahal. Ang good nila pinakamababa 50 pesos. Ayun. So yung mga gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment lang dyan sa baba para sa susunod na video natin, isa-shoutout natin yung mga yan. At saka balik na naman sa dating presyo yung gagamba natin na wala na yung 250 na in-upload ko nakaraan kasi. Nakaraan kasi umpisa pa lang tayo kaya medyo nagbigay tayo ng promo. Ngayon, ito na naman, dumadami na naman ang nag-demand. Yung demand ng gagamba lumalakas. Kaya ang nangyayari, ito, minsan mayroon, minsan wala. Marami na kasi nakarikta, kaya yung presyo hindi bumababa Kung ang sarili kong pailaw, yan, medyo mababa ang presyo. Pero pagka yung umamot lang tayo sa ibang vlogger ibang supplier, medyo may kataasan, siyempre gusto rin nilang kumita. Hindi naman tayo pwede magparating ng walang order mga kagamba kasi ayaw natin na mai-stackan tayo ng gagamba. Ang available ko dyan, nasa mga 15 box na lang yung available dyan ngayon. So kung sino man yung may gusto, punta na lang dito sa bahay, may discount pag pumunta rito, pag ikaw pumika. Pero pag dineliver ko, siyempre, may shipping fee rin yun at gumagastos din tayo sa gasolina. Ayan, basta't ganito mga panahon mga gagamba, Marso, ayan, dagsa ang mga gagamba. Kasi nga, harbisan na ng mais ngayon, kaya marami na rin gagamba. Nagtataka mo kung kailan harbisin ng mais saka malalaki na gagamba. Pero nung maliliit hanggang baywang pa lang, wala kang makitang gagamba kahit isa. Yan. Kasi kung nag-umpisa yan sa itlog, kasi itong gagamba kasi ito, pagka nang itlog yan, nandoon sa dahon ng mais, ay sinusunog yung mais. Paano magkaroon ng similya doon sa mais? Sinunog. Diba?
Kaya yung iba na sabi hindi singaw, maniwala kayo singaw yan ng lupa kasi isipin mo mayroon ka agad malalaki, eh saan galing yung ano yung itlog niya kasi pag inalagaan mo yan abutin ng ilang buwan eh. Hindi totoo yan. Tapos itong pagka nag-ilaw ka na ng magulang na yung mais, mayroon na kaagad malalaki. Eh ang mais kasi 120 days lang yan eh. Nasa mga 4 na buwan yan. Hindi totoo yan. Kaya isipin mo kung manggagaling siya sa itlog at saka saan, kung nangitlog man halimbawa siya, eh wala pa namang mais, open pa yung field, wala pang mais, tapos saan manggagaling ang similya niya, eh open naman yung field, wala pa namang damo doon, wala pa namang kakahuyan doon, na kung saan eh lalaki yung mga similya niya na nanggaling sa itlog. Pero yung itlog, paano nag-itlog doon sa kaagad na mayroong malaking gagamba na naman? Kung mangitlog nga sila doon sa mais na inharvest, wala, mamamatay lang yung similya gawa nung sinusunog yung mais. Hindi totoo yan. Ganon yun mga kagamba. Kaya ito, naniniwala tayo at karamihan sa mga nangingilaw dito sa lalo na sa parting bungabon, yan ay singaw na lupa itong gagamba na to. Kasi kung aantayin mo galing sa itlog, aba eh, mamamatay sila ulit. Halimbawa, nangitlog sila doon. Yung ibig sabihin yung nangitlog, malaki na agad. So kung pupuksain yung itlog nun, sana naman manggagaling yung similya susunod na panahon. Hindi ba ganon? Hindi totoo yan. Kasi eh kagaya nito, hinarvest ito, so nangitlog yan. Yung gagamba na yan, nandoon yan sa may puno ng mais, yung itlog niya. Ay sinunog, wala nang similya. O hinarvester, durog yan. Pag hinarvester. Umbot sa langaw. O pag hinarvester niya, durog yan. So sana naman manggagaling yung similya. Wala halos may produce na similya. Kaya yung iba dyan na nagpaitlog, tapos pinapisa, napisahan daw, tapos ikinalat daw sa gubat. Siguro kung hindi gagalawin yon, maaari siguro magkaroon ng similya, pero wala eh. Hindi pwede hindi mapuksa yun eh. Basta ito na-obserban natin mga kagamba, pag malaki na yung mais, may gagamba na rin. Doon ka magtataka. Oh. So, yung mga magtatanong diyan, mag-comment lang kayo diyan para sasagutin natin sa mga susunod na upload natin. Yung mga katanungan nyo. Mag-comment lang kayo diyan sa comment section para masagot natin yung mga katanungan nyo. Kasi nga, kung susundin mo kasi yung sinasabi ko sa inyo, yung pangingitlog niya, nangitlog siya ngayon doon sa maisan, pinuksa yung mais, sinunog, tinamnan ulit ng mais. Paano yung similya niya? Di namatay yun, di ba? Ay kung magsisimilya yun, kapag karaan pa ng 2 linggo bago mapisaan yung itlog niya. Wala naman tayong nakikitang similya pagka malaki na yung mais kasi pinapatubigan yun. Minsan ini-sprayan pa ng pamatay piste yun. Kaya masasabi ko lang na ito'y singaw talaga itong mga gagamba na ito. Ngayon, pag ganitong panahon, marami nang gagamba. Umbot sa langaw. Ayan, magkakaiba talaga ang itsura ng gagamba. Ang Pangasinan, yan, puro umbot sa langaw. Puro bilog, yan. Pero okay naman, quality naman yung gagamba. Pero mas quality ang Nueva Ecija. Sumablay nga lang, 800. Kinuha na lang ng partner ko. Yung 800. Bininta na lang niya kasi ang kailangan ko mga 2,000 sana. Umbot sa langaw. Wala, 800 lang, tinamad yung mga tao mag-ilaw. So, ayan ang nangyari. Wala akong Nueva Ecija kundi Pangasinan na lang.
Marami nang gagamba sa Pangasinan. Ang dami nang nagre-rekta doon ng mga dating dinideliveran natin. Nandun na sila lahat sa group. O, nag-uusap-usap na sila doon. So, it is, tama naman para makatipid sila konti. Ganun talaga. Ayan. Kaya sa mga susunod na panahon, siguro sila naman ang mamamayagpag niyan. Yung mga bago ngayon na mga sealer ng gagamba, ay kung kumita sila dyan, tuloy-tuloy na yung sa mga susunod na panahon, sila naman. Kasi yung mga nauna noon, pinalitan namin eh. So, darating ang araw, kami naman ang papalitan ng mga yan. Para tuloy-tuloy lang yung gagamba. So, hanggang dito na lang ang ating, mga gambang ating unboxing. Comment lang kayo dyan para kung magpa-shoutout kayo. Okay?